guys! Welcome back to my channel at bago tayo magpatuloy sa video na ito, don't forget to like and share this video. At kung hindi ka pa subscribe sa akin channel, just click the subscribe button and i-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa aking every uploads. At muli tayo nababalik sa aking YouTube channel dahil nakita nyo naman sa ating title, mag-unboxing tayo ng aking bagong cellphone. Okay? So, wag po kayo mag-expect, disclaimer lang po, hindi po ito tech review, unboxing lang po to literal dahil hindi naman po tayo si Girl Tech Mary. Ayan. Okay, so ano nga ba yung cellphone natin ngayon? Ang i-unbox natin ngayon ay ang iPhone 11 Pro Max. Ito siya. Charan! Opo, na-unbox na po talaga siya. In-unbox ko lang para may video tayo i-upload. Okay, so ayan, natanggalin natin yung plastic. Makikita natin yung pinaka packaging niya is black na po siya. Ayan, yung kapatid ko naka 11. Parang white yata yung ano nang sa kanila. Yung box, pinaka box. Okay, so pag bubuksan natin, ito siya. O, diba? Pag binuksan natin siya, ito na agad yung cellphone. Ayan. By the way, this is space gray 256 gig yung binili ko kasi para ayan no. Yan, 256 gig para marami tayong files na malagay. Okay? So ma-picture kasi kung tao. Ayan. So ang ganda, matte finish yung likod niya and then ayan, at dahil na-unbox na nga natin to, pinalagyan ko na siya ng camera protector kasi yung camera niya is naka-angat na or naka-emboss na yung mga cameras niya. Tapos pinalagyan ko na rin siya ng tempered glass para iwas sa basag. Okay? So dito muna tayo sa may box. Syempre, ano pa ba yung makikita natin dito sa may pinaka-box niya? Syempre nandito yung kanyang manuals. Ayan, yung manuals na hindi naman natin binabasa. Okay, so yan, mga papel. Yan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and then pang 7 yung ating SIM ejector. Ayan. And syempre, hindi mawawala yung ating Apple sticker pag bumili tayo. Ayan. And then, sa box niya, it comes with the earpods. Ayan. Na ano ba tawag dito? Okay, so meron tayong earpods na kasama dito. And then, ito yung charger niya. So, yung charger niya is USB Type-C na siya. Super fast charger daw, sabi nila. Hindi ko pa naman na-try kasi hiniram ko muna yung charger ng kapatid ko para hindi ko muna siya magamit dahil i-unbox nga natin siya. And then, meron yung pinaka-adapter niya. Yung adapter niya is tatluhan. Ito siya. Square. And then, USB Type-C. Wala, hindi makita sa camera. Basta yan, USB Type-C. Ayan, so dito na tayo sa may pinaka phone niya. Ayan, dahil umuulan na, bilisan na natin. So, syempre, dahil na-unbox ko na nga siya, napasa ko na lahat ng mga data. Ayan. So, dahil dyan, itatry natin yung kanyang camera. Ikakat ko yun. I-screen record ito. Ayan, ito yung kanyang camera. Ayan, sa likod. So, meron siyang ito yung zoom. Ito yung normal. And then, yung pinaka bago ng iPhone 11 Pro Max sa camera is yung
super wide angle. Ayan, ganyan siya. So, sorry makalat yung bahay namin. Ayan. So, tingnan naman natin sa front. Ayan. So, ito yung front niya. Ayan, ganyan siya. And then, tingnan naman natin sa may video. Sa video niya, ayan, Super 4K. Super 4K. Ayan, may nagwawala pa halo. Ayan, so... Ayan, so ito yung pinaka-camera niya sa harap, pag video. And then, try natin yung sa likod na video. Ayan, HD siya. Tapos, pwede natin palitan ng... Automatic na ba yung 4K? Or HD lang? Nakalagay HD lang. HD. Ayan. Ayan, ayan yung 4K niya. Ayan, ito yung video ng 4K niya. So, pwede rin natin gamitin yung wide lens at saka yung zoom kapag nagbe-video. Ayan. Okay? So, ayan, and then, thank you so much nga pala doon sa binilan ko dahil may pa-preview silang case, clear case. Ito siya. Actually, umorder na ako sa Shopee. Naantay ko na lang. Clear case din, pero yung hybrid na case. This one is, binigay lang nila ng free. And maganda kasi siya kapag clear case kasi makikita mo yung pinaka-color nung phone mo. Ayan. Super ganda, super nice. Ayan. And bumili rin ako ng isa pang case. Ayan, ma-addict na naman ako sa casing na ito dahil may bago tayong cellphone. Parang matte black lang siya. Ayan, so try natin yun. Yun yung ginagamit ko ngayon. Ito yung ginagamit ko ngayon. Na casing. Ito siya. O, diba? Ang ganda. Very aesthetic lang yung ano niya. Yung vibe niya. And I think that's it for this video dahil unboxing nga lang naman to. Kung gusto nyo pa ng mga in-depth review about this phone, iPhone 11 Pro Max, meron tayo sa ibang channel dito sa YouTube. Ayan, search nyo na lang dahil hindi naman tayo super tech review. Dahil in-unbox ko nga lang tong aking bagong phone. So, yeah. That's it. I think that's it for this video. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, i-click mo na yung subscribe button. And mag-subscribe ka na rin sa aking kapatid. Congratulations nga pala kay Raymond Encinas dahil road to 5K na siya and na-monetize na siya dito sa YouTube. Ayan, congratulations. And yun lang. See you for my next vlog. Bye!